Good morning, guys. It's our first day morning in our family camp. Here's the view. Here's the view. Ito yung mga tent namin. Kakagising lang namin. Ayan na po ang aming family camp. Nasa desierto po kami ngayon sa Dubai. Good morning, good morning. Say hi to my vlog. Hello, vlog. Ayan ang mga tent namin. Talaga. O syempre. Ayan, dami ng tent. Good morning, Sis Jane. Not yet. Hindi. Hindi. Ano to? Ayan, ang dami namin. Lamig, ang lamig. Ang lamig. Ayan. Ayun, ayun, ayun. Ayan sila. Good morning, Kuya Ton. Good morning. Say hi to my vlog. Good morning. Good morning. Morning po. Say hi to my vlog. Ayan. Kuya William, good morning. Good morning po. I need lots of water. Happy na, Brad. Morning. Kape na, kape na. Good morning po. Start na ang kape. Kakape na to. Good morning. Oh, good morning, Kuya Randy. Good morning. Say hi to my vlog. Good morning. Ayan na, ayan na. Kape time. Doc, good morning. Masaya pala, no? Nakatulog ka, Doc? Yes, of course. Pag sure? Yeah. Hindi nga. Morning to everyone. Oh, bagyan. Good morning, Cassie. Good morning, Tita. Ito na yung pagkain namin. Ginagawa para sa halaman. Kailangan mo dubuo. Hindi. Okay lang, durugin mo para iyan mo. Para yun ang Okay. Fertilize. Kasi yung hirap Okay na, okay. sa bahay. Marami kayong halaman. Sasakyan namin. Medyo, good morning. Nakatulog ka? Walang tulog? Okay na ang walang tulog kaysa walang gising. Lamig. Ang lamig. Kuya Reden, 10 piso or 5 piso? 15 dirhams. Sabay eh. Combination.
Ik, ang dumi. Ayun. Vlog lang yung vlog, bro. Good morning. Laki eh. Yan. Malakas ka bang ano? Yung talaga mga media. Alimutan na namin ang media kasi ano. Ito, ano naman ito? Biglang nawala. Ay, magikero? Ano sabi mo? Biglang nawala. Ang lamig, nanginginig ang kamay ko. Benji, nakagulat ang mata dito. Bakit daw nawala? Ito, sa gabi, kusina. Yan. Yan ang ano, yan ang checkbook. Lugawan. The best yan. Oh, ayun o. Kaya tayo mo. Hindi na kaya na to. Yan. Sibuyas. Pagkain ng mayor. Sibuyas. Indiano. Labo today. Kaya hali. Gige. Yan yung ginayat ko. Yan yung ginayat ko ni Brother Rick. Self-service tayo ngayon. Oh, meron na namang nag-vlog. Ito Indiano. Good morning, Inday. Morning, Yui. Good morning, Kuya. Kuya, kamusta yung kanta natin kagabi? Wala eh. Yung mga... Pinali bro, pang pinali. Ang pinali. Pang... Pinali. Pinali. Saan tayo? Bakit? 1, 2, Ayan. Sabaw. Cheers. Happy breakfast. Happy breakfast. The dessert. Tama. Na yung Grabe naman. Good morning. Good morning mama kayo sa vlog ko. Good morning. Good morning. Tayo. Kapit. Mm. Hanggang ngayon na umihihi pa doon, no? Naka fall in line pa siya. Hindi na lang maaga tayo naman. Bakit? Sa likod ng issue na naman siya. Malen, isang buwang issue yan. May bibigyan ko yung may ginawa dun sa taas. Hindi, buong church. Hoy, nagsalita ba ako? Wala akong ginagawa sa inyo, ha? Gusto lang ng palit ng ano, ng napkin. Ito, pwesto mo dyan. Hindi naman yung intention na kaya ka. Para lang may tawan na tawan. Alam mo ba sila hindi nila ginagawa yun? Oo. Huwag kang ma-hurt dyan. Huwag kang ma-hurt. Nag-blurred. Yung kung Nag-blurred. wala siyang ano. Umulit pa. Aray. Tuloy, nagsabi ko dyan sa ano. Ay, ano ginagawa? Tabi ng maliit. Ayan o. Yan ang mga tent namin. Sabi ko lang, huwag kayo dyan kasi naamoy ni Uno. Kasi kung nauna siya nausap sa mga
Good morning, Kuya Mike. Morning. Ano bro? Sabi pala na hiram. Ay, babalik ka na. Grabe ka naman maaga. Ay, Salamat. sige po. No worries. Welcome, Kuya. Doon sana kami po. Hindi, dadaan lang kami. Punta kami sa siya. Pero wala katapos na, nakaraan na. Mamaya pala. Ito kasi ano, may plano siya ng uwi. Sa lapay si Dani. Parang Ship. kaya natuloy kasi narinig. Ayan guys, ito yung team ng amin family camp. Ayan. All good things are from above. James 1:17. And then we have two teams. We have Team Shine. Team Shine, red, which is red team. And then Team Blue, which is Team Light. Ayan. We have two teams. Nakatasan. Ayan ang araw. Nasa desierto po kami ngayon dito sa Dubai, which is ginaganap namin ang aming first day of family camp. Camp. Ayan. Good morning sa desierto. Last day na. Kumakaway na yung asawa ko. It's time to end. Tinatawag na ako ng asawa ko. Tapos na? Okay ka na? Ha? Oo, tara. Toothbrush na tayo. Sige na. Ganda ng araw, ano pinunan mo? Oo. Kaso hindi rin naabot ng araw. Ayan. Hindi mo makikita. Hehe.